Hello guys, may titingnan tayong ref. Sabi ng customer, hindi daw siya lumalamig. Mahina daw ang lamig. Hindi raw nag-i-yelo yung ano. So ngayon, check natin kung talagang hindi siya lumalamig. Tagal na dumatang yun yan. So, yun ang problema guys. Yung problema niya. Hindi siya nag-yelo. Nag-yelo siya dito palang banda. Yan lang yung nag-aay sa kanya. Dito. Pero dito hindi siya nag-yelo. Yan guys. Yan lang yung nag-yelo sa kanya. Dito hindi siya nag-yelo dito. Okay. So, kailangan natin palitan ng filter. Okay guys. So, ang problema niyan is so pag ganun guys, ang problema niya, try natin palitan to filter dryer. Yan, palitan natin ito, tapos ilinisan natin yung mga tubo yan. Una natin gagawin guys, kailangan natin pasinawin yung riyon. Oh, kapitan natin guys ng charging bulb.
Kita natin ang copper guys. Para hindi natin kabito. Check natin siya kung tama yung hinang, walang leak. Palamigin muna natin. Yung suction, kapit na natin ito. Yung suction. Okay. So, gagawin natin sunod. Karga na natin ng preyon. Or bago natin karga ng preyon, kailangan natin i-vacuum. So, i-vacuum muna natin. बहावल बोल का होगा Yan. Vacuum natin. Dito.
para makuha mo na yung hangin. Okay, so yan siya. Higpitan natin, may singaw. Okay, yan siya. Ito yung vacuum natin. Improvised vacuum. Yan. So, hinihigop niya lahat ng hangin. So, natin. Mauubos lahat ng hangin. Yan siya guys. So, tingnan natin mga maubos na yung hangin. So, sarado natin. Yan. Yan. Okay. Yun sa bumaba. Patayin natin yung vacuum. So, kakargahan natin siya ng pre. 1, 3, 4. So yan guys, dating 1 tripo niya. So pasingaw natin ng konti para ma-release yung ibang hangin. Yan. So initial charge natin, lagyan natin ng initial charge na 30. Yan. Saka natin ngayon paanda rin yung compressor. Okay. Paanda natin. Yan. Okay guys. So kung mapapansin mo rito, bumababa siya. So dahan-dahan. Kakarga natin ang dahan-dahan. Yan, ganyan. So ganyan siya guys. Obserbahan natin. Ganyan ang charging niya. Tingnan natin yung ampere reading niya kung ilan. So yun guys, 0.8. So, kulang pa ng charge. Ibig sabihin, kulang pa ng charge. Tingnan natin. Close natin kung ilan na yung charge niya. Okay, so kunti pa. Kunti-kunti lang guys. Kunti-kunti lang ang kargahan natin. Yan. So ganito guys, pag mga ganyang ref, so mga ang charging yan. So ang pira, so mga 0.1 or ganyan, pwede na rin yan. Close natin. Yan. So tingnan natin sa loob guys, natin yung pag-yellow niya. So dapat yan guys, makakompleto nyo yung yellow pababa hanggang dito. So ba natin guys, dapat yan hanggang dito yan, mag-yellow yan kasi dati hindi yan nag-yellow hanggang dito. Okay, yan. Dito, so dapat mag-yellow yan hanggang dito, mag-yellow siya. So okay, isalbahan natin guys. So, ganyan lang natin muna. Okay. Yung charging niya. So ito lang guys. Bali napalitan na natin siya ng filter. So ang gagawin natin sa kanya, iti-test natin siya ng isang araw. Maglalagay tayo ng
tubig. Ito. So, ilalagay natin to guys. Dapat bukas is mag-yellow na to. Guys. So, ilalagay natin yan guys. Dapat bukas. Yan. Ilalagay natin to. Dapat bukas mag-yellow na to. 24 hours later. Okay guys. So, bali magdamag ko na siya testing. Tingnan natin siya kung nag-yellow yung tubig. Yan. Yan guys, nag-yellow. Nag-yellow yung tubig na parang bato na. Okay. Check natin kung ano. Check natin kung maganda yung pag-yelo niya. Yan. Ganyan dapat guys. Yan ang perfect. Balance. Lahat siya may yellow. Ayan. Lahat siya nag-yellow dapat. Yan. Okay? Okay guys. So yan. Okay na siya. Sasarado na lang yan. Tapos okay na. So guys, sana may natutunan kayo sa video ko na naman. At huwag kalimutan mag-like and subscribe at mag-comment na rin. Hanggang sa susunod na video guys. Salamat.